Ano daw alam niya tungkol doon sa tunay na pagkatao ni Mara? Alam niyo, Mami, naaawa nga ho ako sa nalaman ko, no? Pero alam niyo, ngayon ko lang napatunayan na matagal na pala talagang niloloko ng ita yung inay ko. Hindi siguro kayo maniniwala, pero anak pala ng itay si Mara sa ibang babae. Tandaan mo ba ang lugar na ito? Saga rito ba ako? Dito kita nabundol. Kaya kita dinala rito ay baka sakaling maiisip mong taga rito ka nga. At kung hindi ka naman taga rito, paano ka napunta sa lugar na ito? Hindi ko alam ang lugar na to. Ewan ko kung paano ako napapunta dito. Isipin mo muna mabuti. Baka sakali kahit kaprasong bagay na maalala mo na pangyayari sa buhay mo. Sige, tingnan mo muna. Sumasakit ako. Sige, babalik na lang tayo dito. Nahirapan ka siguro mag-isip. Halika na. Disgrasya si Susan eh. Alam niyo kung sinugod siya sa ospital. Kasi siguro ko na dinala yun sa pinakamalapit dito at nandun pa siya. Pero maaaring nakablato sa pulisya yun kung hindi hitin rin ang ginawa. Di ba? Pwede, tignan mo, Berting. Yun yung plaka ng kotse na kahinto rito kanina. Parang yun mismo ang plate namin na nakakaksidente kay Susan. Ano? Teka muna, sigurado ka ba dito sa nalalaman mo ito? Ang ibig mong sabihin, anak ng itay mo si Mara sa ibang babae? Ayun ho daw ang sinabi ni Aling Lenita eh. Tsaka yun din nasabi sa kanya ng itay noon. Sa totoo nga yan, Mami, ayaw pa nga aminin sa akin ni Aling Lenita dahil delikado raw pagka nalaman ng ibang tao yun. Eh, sabi ko na lang sa kanya, akong bahala eh, pagtatanggol ko siya kay itay pag nag-aad sa kanya ng itay. Teka eh, hindi yata ako makapaniwala. Alam ba ito ng inay mo? Palagay ko hindi, Mami, kasi ang pagkakaalam nga niya, di ba, inampun lang nila si Mara. Eh, siguro dahil yun ang pinalilitaw na itay sa kanya. At dahil nga siguro sa anak nga niya si Mara kasi sa ibang babae, gano'n. Alam niyo, Mami, talagang kakaasar na yung itay. Ngayon ko lang nalaman na marami na talaga siyang panluloko sa inay ko eh. Wala na tuloy ako ng respeto sa kanya. Dapat talaga hindi siya respetuhin sa ginagawa niya yun. Masyado niya nang inaapi ang inay ko. Teka muna, Iha. Huwag mo masyadong dibdibin niya nalaman mo. Alam mo, kahit ako, nagagalit ako dyan sa ginagawa niya ng itay mo, pero hindi naman tama na mawawala pa yung respeto mo sa kanya. Isa pa, hindi naman talaga tayo sigurad. Nakakasiguro kung totoo nga yung sinasabi ni Lenita. Ewan ko, no, pero pakiramdam ko eh, meron pa tayong mga ibang dapat malaman. Tungkol kay Gary? Eh, sila nga nagtatanong kung saan daw posibleng matatagpuan si Gary. Eh, sabi nga namin, itawag sa telepono eh, hindi tumatawag si Boss Gary eh. Eh, pare-pera naman natin hindi alam kung saan talaga si Boss Gary. Pero may nakapagsabi sa amin na kayo ang kasama ni Gary na mangyari ang pananambang sa kanya. Ayon pa sa nakuha namin ng impormasyon eh, sumakay kayo sa taxi at duguan si Gary. Eh, baka naman may sayad yung nagbigay sa inyo ng impormasyon. Para ano pa, para taguin namin si Boss Gary. Ganun pa lang sugatan siya. At saka alam nyo, wala kaming nalalaman tungkol sa kung ano man ang nangyari kay Gary. Pero hindi kami tumitigil ng paghahanap sa kanya. Eh katunayan nga ngayon, galing ako sa paghahanap sa kanya. Inaalam ko kung ano talaga nangyari. At saka kung iniisip nyo na tinatago namin siya, alam nyo, imposible. Eh sa katunayan nga eh, alam niyo ba, isa kayo sa posibleng pinaghihinalaan namin na maaaring dumukot sa kanya. Tato, mukha yatang tama si Berting ah. Kasi yun daw naka-aksidente at yung na-aksidente ang mukhang nakita nila rito kanina. At saka yun daw mismo ang sasakyan na naka-aksidente. Teka, teka. Kung si Susan ang tinutukoy nila, bah, anong ginagawa niya dito? Ha? Eh, nga rin ang hindi namin malaman eh. Eh, baka hindi naman si Susan ang na-aksidente rito. Baka naman ibang tao. Hindi, Berting, posible rin na si Susan eh, nakita nila dahil may isang tanong dyan, isang tanong ito eh. Anong ginagawa niya dito? At hindi pa siya umuwi. May benda ka niyo sa ulo, ha? Hindi posible nga na sa yung na-aksidente sinasabi nila. Pero, sino yung naka-aksidente? Alam nyo, pinakamaganda niyong gawin, ganito eh. Hanapin nyo at alamin nyo kung sino nagmamayari ng sasakyan. Doon natin malalaman yung mga kasagutan sa ating katanungan. Kasi siguro, may problema si Susan. Hindi naman tayo magtatagal eh. Sandali lang naman eh. Bakit mukhang pati yata sa akin umiiwas ka? May ginawa ba akong masama sa'yo? Ano ba yung mga sinusumbong sa'yo ni Jeff? Wala siyang sinasabi sa akin eh. At saka, isa pa, kung meron man kayong hindi pagkakaunawa ni Jeff, intindihin mo na lang siya. Bata pa naman yun eh. Alam mo naman yun, makulit yun. Pero mabait naman yun eh. Tsaka diba kapatid rin ang turing mo sa kanya? Bala lang kahit din na ako turing na kapatid. Sobra-sobra siguro mga ginawa pag malasakit sa kanya. Tsaka hindi ko na siya papakalaman. Wala na lang siya pakalam sa akin. Pasensya ka na, Mara. May iwas na ako sa gulo eh. Sana, iwasan niyo muna ako. Nandito na po si Mara. Sige, pwede mo na kami iwanan niya. Pasensya ka na ha. Kung pinatawag pa kita kasi ayoko nang may makalanig pang iba sa pag-uusapan natin. Una sa lahat, humingi ako ng apology sa mga naging attitude ko sa'yo. Alam ko, nahirap paniwalaan. O pwedeng siguro hindi ka naniniwala sa mga sinasabi ko ngayon. Pero alam mo, ngayon ko lang yata na-realize. Mali pala yung pagtrato ko sa'yo na. Hindi pala kita dapat tinuring na mababa. Tsaka hindi kita dapat inapi. Tama yung sinabi mo. Pareho lang tayong ampun dito. Pasensya ka na rin sa akin, ha? Kung nakakapagsalita ako ng mga hindi maganda sa'yo, siguro dahil masyado na akong nahihirapan sa ginagawa mo sa akin, eh. Kaya natuto na akong lumaban at sumagot sa'yo. Hindi, wala kang dapat ingin ng paumanhin o ikaw pa yung dapat mag-sorry sa akin kasi alam mo, palagi ko, kasalanan ko rin, eh. Natural lang siguro yung lumabang ka o kaya gumanti ka sa mga ginawa ko sa'yo. Pero promise, hindi na mauulit siya. Clara, hindi ka pa nagbibiro sa sinasabi mo? Mara, hindi. Totoo itong sinasabi ko sa'yo. Sincere ako. Kalimutan mo na sana yung mga nagawa ko sa'yo. Tsaka, siguro naman, di ba, hindi pa huli ang lahat para magbago ko. Hindi pala siguro huli ang lahat para maging tunay tayong magkaibigan. Kumpanya ko may-ari ng sasakyan, Kapitan. Sir, ano mong pangalan? Reneo Del Rosario Jr. O sige, sir, papupuntahin ko na lang sila sa ospital. Sir, maraming salamat po sa impormasyon. Thank you, sir. Natrace na ako sino may-ari ng sasakyan. Hindi nga lang matiyak kung si Susan Davis nga yung na-aksidenteng sinasabi nila. Teka, ba't hindi nila matiyak? Wala raw dala kahit anong identification. Eh, yung bang description ng babae? Tumutugma kay Susan. Ganun na nga. Ang hindi malinaw ay bakit ayon sa nakuha naming report, natauhan na yung pasyente pero walang ibinigay na pangalan. Palagay ko, si Susan na nga nakita kanina. Kung ano man problema, importante, ligtas na si Susan. Isa na lang walang katiyakan. Si Gary. Bago ka matulog, ha? Hintayin mo muna ako dito, okay? Aayusin ko lang yung gigig kwarto mo. Panatag mo yung loob mo. Salamat, Tina. baka mo sinabi mo. Babaguhin ko talaga yung pagtutungo ko siya. At this time, hindi lang sa salita kundi gagawin ko. Pwede ko bang malaman kung anong dahilan at nagbago na ako? Siguro dahil nag-mature na rin ako. Naisip ko na mali yung ginawa kong pagtrato sa iyo. At saka, tama rin pala na maawa sa iyo, galit, mami. Kaya pati ako natauhan na rin. Maawa ko paano? Dahil sa natuklasan ko sa tunay ng pagkatao. Anong natuklasan mo? Siguro hindi ko muna pwedeng sabihin sa'yo hanggat walang katiyakan para lahat eh. Pero promise ko sa'yo, hindi lang ako, kundi tulong-tulong kami para tuklasin ko sa'yo talagang tunay ng mga magulang. Hindi ka ba nagbibiro talaga? Mara, mahirap bang paniwalaan na magbabago na ako? Basta bigyan mo lang ako ng pagkakataon para patunayan ko sa'yo. Tsaka, parinig ko ito na rin ang tamang panahon. Para kilalanin ko yung karapatan mo. Friends? Pwede, di ba?